patehng wawlap pan kuburan sama tayo coach. Wawon kimelel senior pastor kan koros. Wawon ikiwan parunakan kat paron sa patak kat patehng kan saulang koros. Ipato-pato na ni Manwini na narairan wike wo ipatrowan momotso and bros ang sa naray kasalit at ay wawon ikiyo hutum Rongamwahu imuyawan ang sulat. O igin patuan iang while nanay tumal kapag ang iya pato-pato na. Pilnihan sa water. Iyay Rongamwahu sa walang Jesus limbak pasta ng loob pwede kong iyong Oranwat kit pugat babil tumalin di kapal salen sa ilang wat kita koros panway pag Thailand tam sama teman coach limbak o yawasak tayo iwalian di kit koros mapat-patonan manuni itam mapintre mamasok ko kaya kasaleta o wiyad tumal sakaran kapin kalahngan mulat tahan kukuran sama tayo coach pag kukuran magkamakit dahil sa walang poson cheeses koros and di ba nalang mo para nito na ilal, tama ko kayo sa kalahangan ng kukuros.